Guys, andito kami ngayon sa Barangay Alinggan sa may Bayambang. Ito po yung aming kliyente. Grabe, solid ang tatapang. Guys, oh. Guys. Ay. Wow. Boss. Tatapang nila. Tignan namin ang aming magagawa sa dalawang aso na yan. Kung uuwi ba kaming luhaan or uuwi bang may pera si Frogman Macaster TV. Inyong abangan ang aming pagbabalik. Brrr. Yung matapang kanina maamo na magic, oh. Lapit-lapit na siyang matapos. Ano kayang ginawa ng taong to para mapaamong aso na yan? Ginayumay mo yan, pre. Grabe ka, ang galing mo, ha. Tatapos mo na, ha. Yan yung sobrang tapang kanina, ha. Okay, ha. Ayos ka pala. Mga nanibago siya. Yun. Second dog. Tingnan nyo, ini-smilean na ako. Mabait siya. So, ayun na po, yung dalawang aso. Nag-room na po sila. Tapos na po, yun yung tapang. Nabinyagan niya po tayo. Pero okay na yan. Ano? Wala tayong magagawa dyan. Trabaho natin yan. Kaya okay lang. Bye-bye.